Magandang umaga po muli sa bawat isa. Purihin po ang ating Diyos. Salamat muli sa panibagong katapatan, kabutihan ng Panginoon sa buong isang linggo na naranasan po natin. Magandang umaga po muli sa bawat isa. At uh, men, let's prepare our hearts once again. Kapatid, I encourage you, value God's Word. Let's have concentration and focus. Let the Word of God continually uh, dwell richly. In our hearts, kapatid. Deeply embedded in our hearts, kapatid. And salamat po muli. Ito po yung bagong mensahe ni Lord sa bawat isa sa atin ngayong umaga. Ayan, sige uh, po. Ito po yung bagong text ni Lord sa atin in the Book of Colossians, chapter 1, verse 13 to 17. And let's read it in uh, uh, American King James Version. Amen. Sapagkat dito po kinaklaro sa salitang ito. Ha, sa version na ito ay yung uh, ninanais ng Panginoon na mensahe ngayong umaga. Amen? And sige po, let's read it. In the, verse 13, Colossians chapter 1, verse 13 to 17. Verse 13, Who has delivered us from the power of darkness and has translated us into the kingdom of His dear Son, in whom we have redemption through His blood, even forgiveness of sin, who is the image of the invisible God, the firstborn of every creature. Verse 16, For by Him were all things created that are in heaven and that are in earth, visible and invisible, whether they be thrones or dominions or principalities or power, all things were created by Him and for Him. Last verse, And He is before all things. And by Him, all things consist. Let's pray. Father God in heaven, we give you praise. Salamat pumuli sa araw na ito. Bless your people. Prepare our hearts, O God. Let your name be glorified. We invite the Holy Spirit to move and work sa lahat na makikinig, even in my life. Bless us as we meditate your word, O God. Speak to us through your words. In Jesus' name we pray. Everybody say amen. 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 Magandang umaga pumuli sa bawat isa. So... Iyan po ay nagpapatungkol sa ating Panginoong Yesu si Kristo. Amen. Ngayong umaga, ito pong words na ito. Uh, yan, sabi diyan, faith in Christ brings freedom. Amen. So, ang pananampalataya sa ating Panginoong Yesu si Kristo ay magdudulot sa atin ng freedom, ng kalayaan. When we say freedom, the state of being free from the control or power of another. Amen. So, uh, kung tatanungin ko po kayo, ano po ba ang nagko-control sa atin ngayon. Amen? Amen? Ano po bang nagko-control? Tayo ba control ng Diyos? O mayroon pang ibang nagko-control sa atin? Amen? So, ngayong umaga, kung mang ibang nagko-control sa ating buhay, sa ating pamilya, amen? Ito po ay makikita natin. Uh, wag natin kakalimutan, napakahalagang uh, salita ito. Faith in Christ, ang pananampalataya sa Panginoon. Faith in Christ brings Freedom. Ano pa ba bang sinasabi patungkol sa ating Panginoong Yesus? The truth makes us free. Sabi ng John 8:32. Know the truth and the truth will set us free. Alamin natin ang katotohanan at ang katotohanan ay magpapalaya sa atin. Jesus is the truth. According to the word of God, the, the Bible is truth, the Holy Spirit is truth. So, know the truth, sabi ng John 8:32. And the truth make us free. Jesus Christ also is a truth. Sabi ng ng uh, John 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one uh, uh, comes into the Father except by Him. or except by Me, sabi ng ating panginoong Yesu Kristo. And according to John 8:36, ito po napakahalaga The Son make us free. The Son means uh, uh, that is our Lord Jesus Christ. The Son make us free. Amen. If the Son, sabi ng John 8:36, if the Son uh, set us free, you will be free indeed kapag tayo pinalaya ng anak ng Diyos ng ating Panginoong sa kristo tayo ay magiging tunay na malaya. Kaya po dito sa message ngayong umaga, amen. Ito pong words na ito, "Faith in Christ brings freedom." Ito pong words na ito, "The truth make us free, the Son make us free, faith in Christ brings freedom." Uh, ito po ay uh, this truth is very important sa mensahe ngayong araw na ito. Ano po ba message ng Lord sa atin sa araw na ito kapatid ito po yung subject natin ngayong umaga it's about darkness Ayan. it's about darkness Ayan. ano ba yung darkness para sa atin Ayan. so ngayon pa lang gusto ko po uh, kakitaan na natin na uh, pag sinabing darkness uh, isa po sa uh, ibig sabihin ng darkness is uh, virus yan virus men so darkness is virus it means virus yan so today kapatid alam natin yung ating sitwasyon the whole world experienced the virus of covid-19 amen so ang buong mundo ngayon ay uh, nararanasan ang uh, virus ng covid-19 amen laganap sa uh, sa lahat ng uh, Uh, sa lahat ng lugar, no? laganap ito pong uh, uh, COVID virus na ito Sa buong mundo, laganap po ito ngayon At nararanasan po ito Amen. At uh, of course, yan po ang ating uh, uh, subject Tatalakay ngayon, it's about darkness o Ngayon, binigyan ko na kayo ng idea Na isang bagay na makikita natin Na ang darkness pala is uh, virus At mamaya, maintindihan natin yan Paano ba naging virus yan? Amen. Para po makita natin sa pag-aaral natin, maintindihan natin, makikita nga natin that truly darkness is virus. Yan. Amen. Ito po yung ating tema ngayong umaga. Our theme for today is delivered from the power of darkness. Wow. Amen. Napakaganda. So alam natin, alam ko po, napakahirap ng darkness, napakahirap ng virus. Yan. But ito po yung ating tema ngayong umaga. Ito po yung nais ng Panginoon sa atin to be delivered from the power of darkness. Amen? Tayo po ba ay uh, nasa darkness ngayon? Amen? Tayo po ba ay gapus ng kadiliman ngayon? Tayo po ba ay gapus ng virus ngayon? Amen? So ito po yung tema natin. Kahit ano pang virus, ang pwedeng magbandage, magalipin sa atin, mag sa atin, kapatid, ngayong umaga, ito po ang ni Lord sa iyo. God wanted all of us to be delivered from the power of darkness. Kaya dyan pa lang, ipalakpakan eh, na natin si Lord dyan sa bagay na Amen? And uh, ito po ay salitang mahalaga patungkol po sa pag-aaral natin about darkness. The power of darkness is an obstacle to freedom. Amen? Amen? So, kailangan ito pong kapangyarihan ng darkness, kapatid. Ito po ay uh, hindrances. Ayan. Siya po ang nagbablock. Amen? Para po sa kalayaan. Kapag nandyan ang darkness, nandyan yung virus na yan, amen? yan po ang hahad lang, yan po ang magbablock para hindi tayo makakalaya. Kaya hanggat nandyan yung darkness sa buhay natin, Ayan. hindi tayo makakalaya. Amen? So, kailangan po ay na yung umaga, salamat muli doon sa ating tema, Delivered from the Power of Darkness. God wants us to be delivered doon sa kapangyarihan. Mawala na ng kapangyarihan. Yung darkness, yung virus, any virus, even the COVID-19 virus, ha, ito po ay mawala. Hindi lang sa buhay natin, kundi sa pamilya, maging sa mundo, maging sa ating bansa. Amen? Amen? Kaya ito po'y napakahalaga. Hindi lang po ito para sa atin, Tegasio, Paliparan. But uh, nawa, Uh, bawat member ng COG Palipara na kapakinig ngayon ay tayo po ay magtulong-tulong na mailaganap natin ito. Gamitin natin yung ating mga cellphone, yung ating mga equipments para po ito ay makarating ang ating mga bibig para sa kapitbahay, kaibigan, may share po natin ito. Amen? About the deliverance from the power of darkness. Amen. Deliverance from the power of virus. Ano mang klaseng virus. Amen lahat po ay uh, yan ang nais ng Panginoon na makalaya tayo sa anumang darkness, sa anumang virus sa buhay natin. even to the late, ito pong uh, present virus na mayroon tayong kinakaharap kapatid, the virus of uh, COVID-19. Ulutin ko po, the power of darkness is an obstacle to freedom. And ang kapangyarihan ng darkness ng virus is uh, hindrances or siya po ang nagbablock para po sa kalayaan hindi tayo makalaya masarap po ang makalaya amen ang mga bansa natin lalo itong Pilipinas dati po itong nasakop at nung nakalaya kaya ngayon ay enjoy natin maraming nag-enjoy amen so ganun din po sa sa lahat kapatid sa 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 anumang uh, uh, power of darkness kapatid ito po ay kailangan na ito po ay makalaya tayo ay hindi natin na uh, hindi ito mawasak, hindi tayo makalaya doon sa kapangyarihan ng ng darkness na yan kapatid, yan po'y balakid at kailanman hindi, may hirapan tayong makalaya. So ang nais ng Diyos na tayo po'y makalaya sa power of darkness, sa power of virus, any virus kapatid. Ito po yung ating tatalakayin ngayong umaga. Ito po yung headings natin. Sure deliverance from the power of darkness. Wow, dito pa lang. Kita na natin, kapatid. Sure deliverance from the power of darkness. Amen? Ibig sabihin, kapatid, uh, doubtless. Amen? Doubtless deliverance from darkness. Walang duda. Clear, kapatid. Amen? May katiyakan na kaligtasan mula sa kapangyarihan ng kadiliman o ng, ng any virus. Ulitin ko po, sabi ko kanina, Darkness means virus. Yan. Isa pong halimbawa ng ibig sabihin ng darkness is virus, kapatid. Amen. And uh, tatlong bagay po yung ating tatalakayin ngayong umaga. Amen. And uh, ito po yung number one na tatalakayin natin. Sure deliverance from the power of darkness. Tatalakayin muna natin. Number one, ito pong the power of darkness. Yan. In verse 13, amen. Ano po ba ang sabi ng verse 13? Who has delivered us from the power of darkness and has translated us into the kingdom of His dear Son? Ayan. So, the power of darkness. Gusto ko pong lalagyan natin ng tanong yan. What is the power of darkness? Ano po ba yung kapangyarihan ng darkness? What is the power of darkness? Ayan. So, dapat po malaman natin, what is darkness? Ayan. What is the power of darkness? At para malaman natin, alamin natin kung ano po yung darkness. So, ito na po yung sinasabi ko kanina. maintindihan natin that darkness, darkness speak of sin. Ayan. So, ang darkness po, ang kadiliman, ito po ay dinidescribe, affirm, kapatid. Pinipicture ito o pinuputre ito, kapatid. O ito po ay nire-relate, nire-represent, nire relate pinipre, nire represent Nito ay yung kasalanan. Amen? Amen? Kasalanan. Amen? So, darkness speak of sin. Darkness means sin. Yun. And ito po, para mas maintindihan natin, sabi diyan, sin like a virus. Yan. Kaya po, makikita natin, darkness, it means virus. Because darkness speak of sin. And sin like a virus has invaded and infected all of creation matinding virus po ang pinag-uusapan itong darkness and virus na pinag-uusapan natin ngayon mas matindi pa sa virus ng covid-19 amen kasi po ito makikita natin sabi diyan sin like a virus has invaded and infected all creation lahat ng creation lahat ng nilikha ng diyos dito sa mundong ito ay talagang uh, ito po ay uh, naatake nito kapatid ito po ay uh, pinasok nito na dominate nito na control nito lahat men at naapektuhan nito, kapatid na corrupt na contaminate ang lahat ng sa creation kapatid unang-una na yan yan the animals men kaya makikita natin sabi nga eh lahat ng hayop before ay eh, napakabait talagang meron na silang nakalagay na doon sa puso't isip nila yung galang takot sa atin Takot sila sa tao, gumagalang sila sa tao. Pero ngayon, lamok, ipis, uh, takbo, natatakot. Amen? Mapanganib na sila masyado because nakuntami na na. Amen? Amen? Dati walang nababalita noon sa panahon nila na namatay dahil sa dengue. Walang ganon. But because of sin, nakikita natin, nung ito po ay na, nung nag-enter na ang kasalanan, nag-dominate, nag-control kapatid, Nakita natin na corrupt po ang ang mga uh, especially the animals. Yan. Ang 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 sabi nga diyan all of creation. Ito po ay na-invaded at ito po ay naging uh, infected kapatid men at hindi lang yang mga hayop men. The, ayan. Lahat ng kababaihan. Lahat ng mga kalalakihan, ayan. Lahat po 'yan ay kaya makita natin. Napag-ausapan natin tong darkness or yung virus na ito, men, na mas matindi pa sa virus ng COVID-19 na kinatatakutan ng lahat ngayon, kapatid. But ito ngayon, makikita natin, sin is like a virus has invaded and infected all creation. The animals, the woman, the man, ano pa, kapatid? The earth, maging ang ating mundo. Amen? So somehow, ang COVID-19 ngayon, naapektuhan ang buong mundo. Pero hindi natin alam na true dito so, sa COVID-19 virus na ito. Amen. Alam ko hindi naman naapektuhan ang ating mga hayupan, mga animals. Amen. Tao at yung mundo talagang ito po ay uh, uh, itong uh, virus natin ngayon in COVID-19 has invaded and infected all of uh, dito po ng tao somehow at sa mundo natin. Amen. But ito pong uh, tung darkness na pinag-uusapan natin means virus amen sin is like a virus ang kasalanan po ay tulad ng virus amen na siya pong uh, nag-enter sa ating mundo at lahat tayo na apektuhan mahayop maging ang buong mundo natin at uh, kung babasahin po natin yung Romans chapter 8, uh, verse 20 to 22, makikita po natin. Gusto ko pong basahin yung Romans 8, 20 to 22 para makita natin. For the creation was subjected for to prostra uh, prostration, not by its own choice, hindi dahil sa kagunsuhan niya. That's why he was subjected to prostration, but by the will of the one who subjected it. Ayan. In hope that the creation itself will be liberated from its bondage to decay and bro brought into the freedom and glory of the children of God. Amen? Yan po ay makikita natin na sinasabi po na that sin, sin like a virus has invaded and infected all of creation, kapatid. The animals, the woman, the man, and the earth, kapatid. At ito po ang tinuturo sa atin ngayon. The curse of sin. So ang sin po the virus ay ito po ay mayroong curse kapatid and the curse of sin is that it is a curse on all. Ayan, naging sumpa sa lahat kapatid. We are all under curse. Lahat ng tao sa mundo. Amen. Lahat ng tao sa mundo ay naging under curse of sin. Amen. Kaya po nakikita natin sabi nga eh, lahat ng tao, nilika uh, po tayo ay para mabuhay ng walang hanggan. But because of sin, nagkaroon na po ng kamatayan. Kaya ang sinasabi ng salita ng Diyos ay, man in Hebrews 9.27, uh, ano po sabi doon? It uh, is appointed to man to die once, and after death, judgment follows. Ayan. So lahat tayo, you and I, lahat ng tao sa mundong ito, ay da mamamatay. Ayan. Amen? Mamamatay. After death, judgment follows. Amen? So sabi diyan kapatid, uh, kung na, na -alala natin yung Romans 6:23. Sabi dito, sin is like a virus, man. And sabi ng Romans 6:23, the wages of sin is death. Ayun, but the gift of God is eternal life. Man, so salamat doon sa eternal life na kaloob ng libreng kaloob ng Diyos sa pamagitan ng pananampalataya sa Panginoong Hesus Kristo. Kaya ngayon tatandaan natin noon pa man, bago pa dumating ang COVID-19 virus, mayroon na talagang pinakamatinding virus na lumaganap na noon pa man. Na minsan, hindi natin hindi natin ito po ay uh, parang nakakaligtaan at babali, wala ng lahat. Na walang sinabi itong COVID-19 virus. Sa virus na noon pa man. Amen. The virus of sin. Na siyang uh, tunay na sabi doon kanina, na invaded, invaded and infected all of creation. Lahat ng creation, hindi lang tao, lahat ng hayo, lahat ng mga bagay na pagkakalikahan ng Panginoon, talagang sinira nitong, winasak nitong virus na ito. The virus of sin, kapatid. Amen? Kaya wag po natin kakaligtaan yan. At ngayong araw na ito, mga tuto tayo, kapatid, na kung tayo po ay nakita natin kung paano lahat ay ginagawa to control. Amen? Ito pong virus ng uh, uh, COVID-19. Pero po, ngayon pa lang, hinasabi ko na, mas matindi po ang virus ng kasalanan. Na somehow, ay binabaliwala lang ng marami. O somehow, binabaliwala lang natin. amen But ngayon, let the Lord continually speak to us, guide us, and bless us through His Word, kapatid. Pagdating po sa usapin ng virus, kapatid, na itong pinag-uusapan natin, Our subject is about darkness. It means virus at ito yung uh, sabi nga ay eh, talagang uh, ito yung uh, virus na talagang uh, sabi nga doon uh, talagang pumapatay. Amen. Amen. Ito pong virus, itong darkness na ito or virus na ito na pinag-uusapan natin. Is very dangerous. Amen. Talagang pumapatay na virus. At praise God, ang ating pong Diyos through our Lord Jesus Christ ay eh, may kakayanan na tayo po ay uh, hapalayain at iligtas sa virus na ito, kapatid. Amen? Ulitin ko po, ang kasalanan din, kapatid, the wages of sin, ang kabayaran ng kasalanan, is kamatayan, kapatid. batang ang handog ng Diyos ay buhay na walang hanggan, kapatid. So, ganito po katindi yung sin virus, kapatid, yung sin, no? And ang sin po ay katulad ng virus amen? na talagang uh, uh, nag-corrupt, uh, nag hindi lang sa hayop, maging sa tao, maging sa ating mundo. Pero makita po natin, tulad ng sinabi ko kanina, the wages of sin is death. Amen? Pero ano po ba ang, alam niyo po, ano po makikita natin, kapatid? Sabi dyan, darkness, uh, speak of sin, men love darkness rather than light. Matindi po itong virus na ito. Ito pong kasalanan, darkness, Speak of sin, speak of virus, kapatid. But men love darkness. Ano yung darkness? Virus. Men love virus rather than light. And we say darkness, that is sin, that is virus. Amen? Sabi diyan, kapatid, that men love darkness rather than light. Kaya mga ngayon, pinag-uusapan natin, the first point is the power of darkness. Kaya hindi po siya ganun kasimple na makikita natin Itong sin na ito, darkness na ito, ay minamahal ng tao. Mas ginugusto ng tao, kapatid. Pero makikita natin, ang talagang yung confusing na nangyayari, itong virus ng COVID-19, kinatatakutan, inaayawan. Amen? But ito pong pinag-aaralan natin, the darkness, amen? the virus na ito, ng darkness na ito, is, uh, uh, ito po ay yung sin, pero makita natin, Men love darkness. Men love darkness. Men love the virus rather than lights. Amen? Ano pong sabi ng uh, John 3.19? And this is the, the condemnation that light is come into the world. Jesus is the light according to the word of God. Uh, John 8.12 Habini Lord Jesus Christ, I am the light of this world. Amen? And this is the, the condemnation. The light is come into the world. That is Jesus Christ, the light. And men love darkness rather than light because their deeds were evil. Ayan. So, sino po ba yung nagmamahal sa darkness? Sabi po diyan, the reason is that their deeds are evil. Amen. Ang mga gawa, gumagawa ng masama, ang gawang masama, kapatid, gumagawa ng masama, ang siyang nagmamahal sa darkness nagmamahal sa virus na ito. Sabi po diyan, kapatid, sin holds many people in bondage. Amen? So itong sin na ito, the virus na ito, kapatid, holds many people in bondage. Amen? Bisabihin, kapatid, put many people in bondage. Amen? Nilagay nito ang mga tao sa pagiging alipin. Ayan. So ang kasalanan, ang virus na ito, kapatid, ay nag-aalipin sa maraming tao. Amen? And sabi dyan, ano pong ginagawa? Sin blinds and intensifies darkness. So, ang, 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 ang virus na ito ng kasalanan, kapatid, ay bumubulag at uh, lalo niyang pina, niya, kapatid, pinap, uh, redouble niya yung darkness sa buhay. Mas matinding darkness, kadiliman. Kapatid, dumudoble ang kadiliman. Amen? Ito pong... Uh, uh, pag Uh, kasalanan na ito the virus kapatid Men? kaya po maunawaan natin itong the power of darkness kapatid Men? ito po ay ito po yung kasalanan ito po yung virus na kung saan bumubulag at gumagapos kapatid sa mga tao at dinodoble niya ang kadiliman nagdodoble ang kadiliman pat sabi diyan kapatid but wise ones avoid the works of darkness Amen? So praise God, sabi diyan, and have no fellowship with the unfruitful works of darkness, but rather reprove them. Amen? So yung walang, uh, and have no fellowship with the unfruitful. Ito po yung mga unfruitful. Sino po ba ang mga fruitful? The believers of Jesus Christ, kapatid, tayo po ay tinatawag na mga mabungahin. Amen? At tayo po ay nakikipag sa ating Panginoon at hindi po sa darkness. Amen? At ito po ang tinuturo sa ating kapatid ngayong umaga. Amen? Wise ones or the true believers avoid the works of darkness according to Ephesians 5.11, kapatid. Amen? Sabi dyan, the power of sin flows from ruler, rulers of darkness. Amen? Ito pong kapangyarihan ng kasalanan ng virus na ito flows from the rulers of darkness. Ito po'y umaagos mula sa hari ng kadiliman. At kilala natin yung hari ng kadiliman. Ang trabaho niyan is to steal, to kill, and destroy. Amen? Ano pong sabi niyan, kapatid? Believers are in conflict with these rulers. Amen? Tayo po ay nakikipagbaka, nakikipaglaban sa rulers na ito. Yan po si Satanas, kapatid. Amen? Yan po ang hari ng kadiliman. Tayo po, araw-araw, bilang mananampalataya, as believers of Jesus Christ, as followers of Jesus Christ, tayo po ay araw-araw nakikipaglaban dyan. Amen? Kumusta po yung ating pakikipaglaban? Amen? From the rulers of this world, kapatid, from, from, the, from the rulers, kapatid, ng kadiliman. Ayan. Sabi dito, kapatid, our Lord equip us, equips us to win this battle. Praise God, kapatid. Salamat sa Panginoon sa tayo po ng mga mananampalataya, kapatid. Amen? Amen? Masabi diyan, our Lord equip us. Tayo po inihanda. God, the Lord Jesus Christ qualify us to win this battle. Amen? Kaya basahin niyo po yung Ephesians 6, 10 to 18, kapatid. Kaya na lang po ang bumasa niyan. At makikita natin diyan, kapatid, that our Lord equips us to win this battle. Kaya as we as as being true believers of Jesus Christ. Amen? Our Lord Jesus equips us, kapatid. Tayo po iniahanda para po mapagtagumpayan natin yan. Amen? Continue to grow in your spiritual life, in our spiritual life. Amen? Uh, patuloy po nating pagtibayin ang ating pananampalataya. Amen? Patuloy nating hingin ang kauhawan, kapatid, sa kapanabikan sa salita ng Diyos. And Every time you hear the word of God, bag mo siyang ibabaliwala. Amen? Let's have concentration and focus. Sabi ko nga lagi, na kapag nakikinig tayo ng salita ng Diyos, ibalyo mo yan. Amen? Bagamat the choice is ours, kapatid, let us choose. Ayan. Like, uh, like uh, John, kapatid, he choose to, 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 to live with a pure life. Amen? So, let, sa ating pakikinig ng salita ng Diyos, let us choose to have concentration and focus let us choose to value God's word lalong-lalo lalo, sa bahay pag nasa bahay po tayo kapatid Let's prepare our hearts doon pa lang is, hindi tayo magkakasama ini handa natin ang ating sarili amen let's let's practice kapatid yung tamang pakikinig sa salita ng Diyos because if there is no focus there is no impact amen amen na, na halimbawa ko na yan sa isang pananood ng sine. Napakahalagang maumpisahan mo hanggang gitna, hanggang sa dulo, matapos mo. At yun, makikita natin. Nakikita natin. The whole truth ay nakikita natin. Nauunawaan natin ang buong katotohanan. Amen? Eh, importante yun sa pakikinig. Dapat sa pakikinig natin, napapakinggan natin ang buo. Kaya nga, minsan, ay medyo nag-aalangan ako sa mga nangangaral sa labas ng salita ng Diyos. Amen? talaga may tamang lugar, amen. kasi meron tayong mga boards na minsan sa pagdaan ng tao, especially ay yung uh, yung verse ng uh, ng Hebrews 11:6 na sinasabi doon na uh, without faith it is impossible to please God. amen. Pero minsan hindi mo narinig yung unang board. Lalo kung kararating mo lang, dumaan ka at binanggit yung Hebrews 11:6 nabanggit yung unang words ng without faith wala ka pa nung naibanggit yon na nangaral hindi mo yon ang kasunod nun is it is impossible to please God kaya maraming tao yun ang sinasabi napakahirap i-please ng Lord hmm. dahil hindi mo narinig yung unang word pero kaya ngayon sa pakikinig natin Talagang I learn so much sa bawat uh, sitwasyon. Kapatid, Kaya mahalaga po sa pakikinig natin, maumpisahan natin hanggang sa hulit sa dulo mag-focus at concentrate tayo. Kaya po somehow kung walang impact sa iyong salita ng Diyos, kung walang impact sa atin ang salita ng Diyos because we do not value God's word. Hindi natin siya pinopokusan. Uulitin ko po, if there is focus, there is impact sa salita ng Panginoon. Amen? Kaya nakikita ni Lord, nakatingin just sa atin. Kaya mahalaga yung ating pakikinig, yung karakter natin sa pakikinig. Amen? Wala pong pilitan yan, pero ako po ko kapag ka nakikita ko na nakikinig, pero hindi ganun ka seryoso, hindi ganun binabalyo. Amen? Upo tayo, upo tayo, at napakahalaga po ng salita ng Diyos. And somehow, sa buhay natin, makikita din natin yan. Uh, kaya yun ang tanong na, uh, mayroon bang impact yung salita ng Diyos sa buhay natin? If you truly value God's word, there is an impact. Amen. Kaya po ngayong umaga, ito po'y napakahalagang usapin, kapatid, mensahe, patungkol po sa, sa darkness, means virus, or it means sin. men. At ito pong sin, kapatid, yung virus nito, mas matindi pa sa virus ng COVID-19, kapatid. At tinuturo sa atin dyan, salamat, kapatid, Amen. As a true believers, kaya po, I really believe also that the true believers of Jesus Christ will value God's Word. Amen. Nandun yung focus and concentration. Amen. Ulitin ko po uli. Eh, lagi ko itong sinishare at sinishare ko ito ngayon sa kung saan ako na papaano ba tayo lalago, Papa, papaano ba tayo mapagpala ng salita ng Diyos. First, listen. Ayan. Listen. Pagkatapos ng listen, learn. Ayan. Kaya doon sa listen natin napakahalaga ng focus and concentration. Pag napaka-focus ka, naka-concentrate ka, binabalyo mo ang pakikinig mo ng salita ng Diyos, you will learn. We will learn. At pag natuto tayo, mahalaga kasi 'yon kasi pag wala ka natutunan, ano yung i apply natin? Amen. So napakahalaga ng tatlong words na yan. Listen carefully so that you will learn, what you learn, apply it. Yun po yung napakahalaga para po tayo ay magsilago at uh, itong bawat message na ito kapatid man, na nagpapala sa akin buhay personally kapatid ay magpala din naman sa iyo man. kaya minsan pa palapakan natin si Lord sa kanyang kabutihan sa bawat tinuturo ng Panginoon sa buhay ng bawat isa sa atin at maging sa message na ito sure deliverance from the power of darkness man. ngayon tinatalakay natin the power of darkness at makikita natin napakatindi matindi po ang ang, ang pag control pag-dominate nitong klasing virus na ito ng kasalanan, kapatid. amen Talagang uh, sabi nga, pag tayo po ay uh, ito po ang trabaho nitong scene na ito, ng virus na ito, uh, hold many people in bandage. Ginagapos tayo at talagang intensified darkness, binubulag at the same time, nire-redouble niya yung kadiliman. Kaya kawawa po, mas matindi po itong ay uh, uh, makita natin na maging aware tayo, mapagbantay tayo dito po sa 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 ano na ito sa virus na ito ng kasalanan kapatid. Amen? But praise God if we, if we are a true believers of Jesus Christ, kapatid, our Lord equips us to win this battle. Amen. Ang mga tunay naman na palataya ay magtatagumpay. Christ the light overcomes the power of darkness. Amen. So, makita po natin ang ating Panginoong Yesus na siyang ilaw kapatid ay napagtagumpayan niya ang kapangyarihan ng darkness. Even all of us, the, if we are a true believers of Jesus Christ, kapatid, kaya i-value natin salita, magpakalago tayo sa pananampalataya, bagamat mas matindi pa itong darkness na ito, yung virus na ito, mas matindi pa sa virus ng uh, COVID-19, ang virus ng kasalanan, kapatid, but like our Lord Jesus Christ, the light overcomes the power of darkness. And we also, kapatid, sabi nga eh, Those who walk with Christ have the light of life. Sino man, kapatid, ang mga nanunumbalik sa Panginoon, namumuhay kasama ang Panginoon, namumuhay with Christ, may pananalig sa Panginoong Yesus si Kristo, have the light of life. Meron din tayong ilaw. Yan, sabi ng John 8.12, Jesus Christ is the light of this world, kapatid. Men, kaya suma na sa atin yung ilaw na yan kung tayo po, if we walk with Christ, kapatid, kaya let us walk with Christ on this earth. Live by faith. If we live by faith, kapatid, there is light sa ating mga buhay, kapatid. Amen? At ito po yung ating pangalawang points, kapatid. sure deliverance from the power of darkness. Tinalakay po natin, the power of darkness. Ngayon, ano po ang tatalakay natin, kapatid, ngayong mga second points natin? The possibility of deliverance. Amen? Ibig sabihin, the potential, the capability, kapatid, ng uh, deliverance, ng salvation na ito. Sabi ko nga dyan sa ating uh, headings, kapatid, sure deliverance from the power of darkness. Ngayon tatalakay natin the possibility, the capability of deliverance, kapatid. According to verse 14, ano po ba sabi ng verse 14, kapatid? in whom we have redemption through His blood, even the forgiveness of sin. Ayan. So, ano po ba ang potential and capability ng uh, salvation na ito, kapatid? Amen? Una, gusto ko pong lagyan ng tanong, how is deliverance possible? Ho nga, Amen? Papaano nga itong nga uh, deliverance na ito, yung salvation na ito ay maging posible? Amen? Ayan po ang ating pangalawang tatalakayin, kapatid. The possibility of deliverance. Amen? Sabi dyan, in whom we have redemption through His blood. Amen? Sabi po ng text kanina, in whom we have redemption through His blood. Amen? So, ito po ay sa pamagitan ng kanyang dugo. At alam natin kung kaninong dugo yan. Amen? Yan po idugo ng ating Panginoong Yesu Kristo na nabubuo doon sa krus, kapatid. Sino mang nanampalatayang tunay sa Panginoong Yesus, kapatid. Amen? Tayo po ay nililigtas dito po sa virus of sin, kapatid. Sa darkness, sa virus na ito ng kasalanan, kapatid. Na mas matindi pa sa virus ng COVID-19, kapatid. At ang dugo lamang ng Panginoong Yesu Kristo, kapatid, ang siyang makapagliligtas sa atin. Amen? Wala nang iba. Kaya you and I, kapatid, amen, ay uh, ang kinin natin itong kaligtasan, kapatid, dulot ng virus ng kasalanan, na siyang mas matindi pang virus sa COVID-19 virus, kapatid. Amen? Sabi diyan, we have been redeemed. Ayan, amen? Dahil sa pananampalataya at ang dugo ng ating Panginoon si Kristo, kapatid, ito po maglilinis sa ating sa lahat ng virus, Amen. heal sa atin sa lahat ng virus, especially the virus of sin. Na siyang pinakagrabing virus sa mundong ito ay ang virus ng kasalanan, kapatid. Ang dugo lamang. Only the blood of our Lord Jesus Christ can redeem us, kapatid. Amen. We have been redeemed. It means, kapatid, put back. Tayo pong lahat ay nalayo sa Pangino sa Diyos. Pat dahil sa dugo ng Panginoong Yesus, bunga ng ating pananampalataya, dahil doon sa ginawa ng Panginoon doon sa krus, kapatid, Amen? Yun po ang siyang na nagbabalik sa atin sa Diyos. Makabalik tayo doon sa buhay na gusto ng Diyos sa atin. Makabalik tayo sa piling ng Diyos sa ating relasyon sa Diyos, kapatid. Amen? So, ano pong tawag yan, kapatid? What good news? That is good news, kapatid, ngayong umaga. Amen? So, let's value the good news of God's Word today, kapatid. Amen? Salamat doon sa possibility of deliverance sa pamagitan ng dugo ng ating Panginoong Kristo. Wala nang iba, Amen. Ngayon po itong virus ng COVID hanggang ngayon hindi pa malaman Maikita natin na talagang how powerful God is. Amen. Amen. Pero po dito po sa kaya natin makita natin yung kaibahan ng Diyos. Amen. Maraming tao ngayon na pumapantay sa Diyos, gustong pumantay sa Diyos kapatid. Even Satan wanted to to become like God. Amen. Ba't makikita po natin, kapatid, man, dito pa lang makikita natin. Doon pa lang sa, sa gamot na ito, kapatid, ng COVID-19 virus. Hanggang ngayon, wala pa rin maka... Yung science natin, medyo... Wala pa rin uh, nagagawang gamot para maging lunas dito sa COVID-19. Pero po sa... sa sa virus ng kasalanan na siyang pinakamatinding virus, kapatid. Amen? Mayroong lunas. Amen? Amen? Makita natin si Lord. Amen? Sa pamagitan lamang. Amen? At makikita natin, yung, yung gamot dito sa virus na ito, sa pinakamatinding virus, ay yung virus ng kasalanan. Amen? Yung gamot dito, kapatid. Amen? Ang, ang sakripisyo buhay ng Panginoong Yesus. Amen? Amen? Nakita natin. Kung gaano tayo kamahal ng Diyos na ang kaisa-isang anak niya sa si Yesu Kristo na ating Panginoon Tagapagligtas, kapatid, ibinigay niya yung buhay na yan. Kaya salamat sa Panginoong Yesu Kristo. Ma, sabi nga doon, eh, the reason why John chose to, to live with a pure, pure life because he amazed with God's love. You no? Know? Naintindihan niya malinaw yung klase ng pag-ibig na ito, kapatid. Amen? Kaya pag hindi natin nakita that the virus of sin, ang siyang pinakamatinding virus kapatid na talagang maging matindi ang effect sa, sa buhay, sa mundo, sa lahat ng uh, uh naka-apekto ito sa, sa lahat ng creation ng Diyos, itong kasalanan na ito, kapatid. Pero ito po'y nabigyan ng lunas ng Diyos. Amen? Sa so, ng kanyang anak na si Jesus, yung dugo ng Panginoong Jesus doon sa krus, kapatid. Amen? Yan po ang, ang yan lamang ang dugo. Amen? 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 And I really believe, kapatid, kapag tayo na ng palataya sa Panginoong Yesus, Amen? Amen? Kaya napakaliit lang yung virus ng COVID-19 kumpara sa virus ng kasalanan. Kasi ang virus ng kasalanan, kapatid, o ang virus ng COVID-19, naapektuhan ang tao. Amen? Pero hindi, hindi ang buong mundo talaga. Amen? Hindi ang ma maging ang hayop. Amen? Pero yung virus ng sin, all creation, Talagang affected, kapatid. Amen? Ba't ito pa'y nabigyan ng lunas? May kita natin ang kapangyarihan ng Diyos. Amen? Talagang God is a powerful God. He is, siya po ay reliable. Amen? To be trust, kapatid. Pagkatiwalaan, kapatid. Amen? Na tayo po ay hindi mapapasama, kundi mapapabuti. Pag tayo na ng palataya sa anak ng, ng Diyos na si Yesu Kristo na ating Panginoon na tagapagligtas. Amen? Kaya po, sabi diyan, kapatid, ito po'y magandang balita. Ngayong umaga, ito pong tinatalakay natin, kapatid. Amen. Na marami ngayon ay matindi ang naging, uh, sabi ko nga, COVID-19. Kapatid, is it is a man's extremity. Ito po ay very fearful, dangerous. Amen. Full of troubles and problems. Amen. But praise God, kapatid. Amen. Sa mas matinding uh, virus, kayang lunasan ng Diyos. Amen. Kaya, Makikita natin, ang gamot dito sa COVID-19 eh, ang ating Diyos. Pananalig, kapatid, pagkilala. Amen? Kilalali natin ang Diyos sa ating buhay bilang ating Diyos. Through faith to our Lord Jesus Christ, para maranasan natin ang kapangyarihan na siya lamang pwedeng makapag-control, makapag-protect doon sa virus ng COVID-19 na yan, kapatid. Amen? Na siya lamang, kapatid, na uh, uh, makakapaglinis sa atin, kapatid. Amen? Sabi dyan, kapatid, deliverance from the bandage calls for praise, kapatid. Amen? Itong deliverance, kapatid, from bandage, ito po ay calls for praise. Ibig sabihin, required, kapatid, response, ito po ay kasagutan, kapatid, para po sa mga pagpupuri. Amen? Amen? For praise, kapatid. Amen? Sabi nga dyan, eh, sila Moses Moses leading his people from slavery in Egypt di diba? nakita natin uh, kung paano pinangunahan ni ni Moses ito pong mga alipin sa Egypto, kapatid sabi dyan, Israel song of deliverance ayan nakikita natin sila po ay uh, patuloy na umaawit kapatid awit ng kaligtasan ayan amen kaya tayo po ayan basahin niyo po yung Exodus 15 kapatid men ano pa sabi diyan our deliverance includes the forgiveness of sin ito po'ng kaligtasan natin sa great virus kapatid men sa matinding virus na ito kapatid ay ito po ay patuloy na sabi diyan kasama po ang ang pagpapatawad sa ating mga uh, Uh, kasalanan, kapatid. So, ito pong virus na ito, kapatid, na sinasabi ko kanina, the Marderus. Ayan, Marderus virus. Yan po ang ang, ang ating ang, ang sin virus, kapatid, is Marderus virus, kapatid. Amen. Yan po ay napakatindi. But praise God, kapatid. Amen. Ngayong umaga, pinag-aaralan natin that there is sure deliverance from the power of darkness. Amen the power, the, the virus, the sin virus, na siyang pinakamatinding virus sa lahat. Ang virus ng kasalanan, kapatid. The praise God. Amen. Sa Dios there is your deliverance. Amen. Amen. At ito po, nakikita natin, ito pong dugo ng ating Panginoong Yesu Kristo. Yan po ang, ang, ang magliligtas sa atin, kapatid, laban dito sa matinding uh, virus ng kasalanan, kapatid na siyang sumisira ng lahat ng creation. Sumisira hindi lang sa tao, maging sa hayop, kapatid, sa lahat ng bagay sa ating mundo. Amen? And uh, ito pong deliverance, kapatid, includes the forgiveness of our sin. Praise God. Salamat po. At kung tayo ngayon ay nandun ang mga kasalanan, makikita natin, Amen? Kapag tayo po ay nanampalataya sa Panginoong Yesus, tayo po ay mahihild doon sa kapangyarihan ng virus ng kasalanan, na pinakamatinding virus, kapatid. At the same time, tayo po ay uh, maliligtas dito po sa ating kaligtasan na ito kasama ang pagpapatawad sa ating mga kasalanan. And sabi diyan, the old account is settled. Ito po isang bagay na maganda. Amen? Somehow, tayo po ay mga Meron tayong mga old account. Amen? Meron po tayong mga, kumbaga ay sa buhay natin ngayon, meron tayong mga record, meron tayong mga, na mga story before kapatid. Amen? Mga, mga pag, nagawang pagkakamali sa buhay. Amen? Amen? But praise God kapatid, tandaan natin ang pananampalataya natin sa Panginoon kapatid ay kasa ang, ang, ang deliverance natin sa matinding virus ng kasalanan includes the forgiveness of sin even the old account kapatid sabi dyan is settled nakiklear pong lahat nakaklarify nariresolve po lahat kinukompose po uli yung mga mga old accounts natin na nagwasak kapatid men salamat sa Panginoon men kaya yan po ay na uh, nararanasan natin bilang mga mananampalataya Men, sabi nga eh, matindi po ang pakikipaglaban natin. Not only for the sin, but for the rulers. Dito po ng darkness na ito. And somehow, makikita natin, uh, may mga bumabagsak, may mga nadadaig kung minsan. men But if we know the truth of God's word, as we continually strengthen our faith, our knowledge about God, kapatid, amen? kapag tumitibay at lumalago along the way, nakikita natin, tayo po'y clear yung salita ng Diyos. Ini-equip tayo, nire-inihanda tayo, kapatid, upang tayo po ay mapagtagumpayan natin yan. Kaya po, bilang mga tunay na nanampalataya sa Panginoong Yesu Kristo, mapapagtagumpayan natin ang pakikipaglaban sa rulers of darkness, rulers of sin, kapatid, itong virus ng kasalanan na ito through our Lord Jesus Christ, through our faith, kapatid, even though na somehow tayo po ay nagkakaroon ng old account, ng record, In the past kapatid nagkakaroon tayo ng mga nagkakamalit, nagkakasala tayo but as we continually trust sa Panginoon kapatid men tayo po ay patuloy na nililinis dito po sa virus ng kasalanan na ito at kasama po'ng pinapatawad ang ating mga kasalanan amen tayo po'y pinapatawad kaagad ng ating Pang at nililinis yan tayo hindi old accounts kapatid the old record natin The old story natin sa buhay kapatid Na mga bagay na hindi maganda Sinesettle ng Diyos yun Kaya purihin po ang Diyos sa bagay na yan kapatid And sabi dyan Nothing can be brought up against the redeemed kapatid Nothing can be brought up against the redeemed Walang pwedeng makapigil Makapaghinto kapatid Kaya po ito po tayo ay umaawit ng papuri Naglilingkod tayo sa Panginoon At walang makapigil Amen? Ah, marami pa tayong pagdaanan. Ano pa man ang ating pagdaanan, nakita natin. Talagang ang gusto natin. Sabi nga doon sa panawagan eh, get back into serving God once again. Hindi lalayo. Amen? Kaya kung naintindihan natin ang mga salita ng Panginoon at sitwasyon sa buhay, based on the Word of God, nakikita natin, magkakaroon tayo ng tamang response kahit na tayo po ay nasaktan, na failure sa buhay, makikita natin yung effect nito sa buhay ng bawat isa sa ating kapatid. Ulitin ko po, nothing can be brought up against the redeemed. Wala pong pwedeng makapigil sa mga iniligtas. Amen? Yan po'y nagpupuri, yan po'y tumatawag sa Panginoon. Kaya po ang mga pag-aaral ng salita ng Diyos, buong na po yan kapatid, walang makakapigil. Amen? Kahit na marami hindi nagbabasa ng Bible, pag ikaw ay talagang redeem, kapatid, ikaw ay talagang nailigtas, naintindihan mo kung gaano katindi ang, ang, ang pinagdaanan mo, ba, gaano ka iniligtas doon sa pinakamatinding virus sa mundong ito. At yan ang virus ng kasalanan, kapatid. Amen. Kaya po ito'y nagbubungan ng pagpupuri, paglilingkod sa Panginoon. Amen. Kasi yun, natin kung paano tayo tinawad, pinatawad ng ating Diyos. Amen? Kaya nga, sabi ni John, eh, why John choose to live a purified life? Amen? Amen? Nakita niya yung kalagahan ng pagiging anak. Nakita niya yung naunawaan niya. Yung pag-ibig ng Diyos. Amen? At kaya po makita natin, napakaganda po ng mga uh, ginawa ni John, kapatid. Amen? Napakaganda. Sabi nga doon, eh, pag natin, amen? Reason for a pure life sa buhay ni John. He knew God's love. He knew he was a child of God. He knew at his Lord return, he will be like him. Amen? Hindi lang siya, hindi lang dahil sa pag-ibig, matinding pag-ibig na pinaranas ng Diyos, hindi lang dahil doon sa, sa pagkaunawa niya, sa pa, gaano ka halaga, kaganda, yung maging anak ng Diyos, kapatid, kundi ang gusto niya pa ay maranasan niya Amen? sa pagbalik ng Panginoon maranasan niya yung changes amen maranasan niya to become like Christ taglay ang glorified body kapatid amen kaya po napakahalaga nitong uh, mga salitang atin pong pinag-aaralan ngayong umaga kapatid amen and sabi dyan, kapatid the promise of the liberan was given in Eden. so napakatindi ng kapangyarihan ng darkness ng virus ng kasalanan kapatid pero makita natin, there is a possibility of deliverance. Nandun nandoon yung capability ng kaligtasan na ito kapatid sa pamagitan ng dugo ng Panginoong Kristo kapatid. Amen. At ito pong pangako na ito kapatid, marami sa atin wala pa tayo pero si Lord nangako na. Amen. Doon pala sa mga unang tao sa mundong ito kapatid, makikita natin hanggang ngayon. Amen. Ito pong pangako na ito para sa bawat isa sa atin. Because we are in this world, we are also affected, we are also invaded, invaded, kapatid, and affected ng virus ng kasalanan sa mundong ito. Nanawa. Baka binabaliwala natin yung lunas. Amen? Ngayon, COVID-19, naghahanap lahat ng lunas. Amen? At ngayon, maraming nagtitinda, kumikita sa maling uh, uh nakatuklas na raw ng gamot. Amen? Pero ito po, kapatid, Libre po ito. Libring gamot para sa pinakamatinding bayro sa mundong ito. Ang kasalanan. Na noon pa lang, kapatid. Genesis. Ayun. Know? Sa creation pa lang. The promise of deliverance was given in Eden. Doon pa lang sa dalawang tao na una na. Kapatid, pangako na ng Diyos yon. Kanyang tayo kamahal ng Diyos, kapatid. Amen? Hallelujah. Amen? Ano pa kapatid? The payment of for deliverance was paid at Calvary. Amen? Amen? Pangako po yan ng Diyos at binayaran yan. May nakita natin. Kaya po, yan po ang dahilan kung bakit bumaba ang Panginoong Yesus mula sa langit, kapatid. Amen? Siya ay Dios na nagkatawan tao, kapatid, para bayaran ang ating kasalanan doon sa Kalbaryo. Amen? Kaya basahin po natin yung mga verse na yan, kapatid. Amen? Uh, First Peter 18 to 19. Basahin ko nga lang po. For as much as you know that you were not redeemed with corruptible things, as silver and gold, man, matindi pa sa gold, kapatid, ang ibinayad sa atin, hindi corruptible things like a silver and gold, from your vain conversation received by tradition from your fathers, but with the precious blood of Christ, as of a lamb without blemish and without spot Amen Diyos na walang bahid kasalanan kapatid malinis ang buhay ibinigay sa ating mga makasalanan para maging kabayaran para tayo maligtas kapatid Amen sa ating mga para mabayaran yung ating mga kasalanan maligtas tayo sa pamagitan ng kamatayan doon sa krus kapatid kamatayan ng Panginoong Yesus Amen para saan kapatid bakit ba namatay si Yesus Amen hindi po para sa ating physical na katawan. Amen? Para sa ating mga kaluluwa. Amen? Kasi yung kasalanan na yan, kapatid, ay talagang ito pong virus ng kasalanan. Hindi lamang naka sa physical, kundi lalong-lalo na sa kaluluwa natin. Amen? Ayaw ng Diyos na tayo po ay mamatay yung ating mga kaluluwa. Amen? Nais ng Diyos na buhayin yan, gamutin yan, iligtas yan. At yan nga kapatid. Praise God, there is the possibility of deliverance. Amen? Nandoon po ang uh, capability sa pamagitan ng dugo ng Panginoong Si Kristo. Tayo pong lahat, kapatid. Amen? Ay nag, na, na, nabayaran at tayo po ay mailigtas, kapatid, sa pamagitan ng dugo. Amen? Doon sa kalbaryo, kapatid, sa buhay ng ating Panginoong Si Kristo. Hallelujah. Amen? And uh ito po yung ating pangatlo sure deliverance from the power of darkness Amen ang ang certain antiyak na kaligtasan doubtless deliverance from that the power of darkness kapatid Amen? tinalakay natin the power of darkness very powerful ang ang kapangyarihan ng darkness o ng ng uh, ng virus ng kasalanan kapatid pero makita natin ang buhay ng Panginoong Yesus, ang kanyang dugo, is capable ang ating Panginoong Yesus para po iligtas tayo sa matinding virus ng kasalanan na mas matindi pa sa virus ng COVID-19. Binayaran niya mismo ng kanyang buhay doon sa krus, kapatid. At ngayong, ito po ang pangatlong pag-aaralan natin. Maunawa natin itong sure deliverance from the power of darkness. Amen. Clear deliverance, Men sure, may katiyakan. Assured deliverance from the power of darkness. Ito po yung ating pangatlong points, kapatid. The perfect deliverer, Ayan. amen. Kaya kung dito titina natin, sure deliverance from the power of darkness, amen. Yan po ang buhay ng ating yan po kanyang dugo. At ano po ang ating third points, amen? Dito pala makita natin the perfect deliverer. Ang ating pong tagapagligtas, ang ating Panginoong si Kristo, He was perfect. Amen? Amen? According to ano po sabi ng verse 14, In whom we have redemption through His blood, even the forgiveness of sin, kapatid, amen? In whom we have redemption through His blood, kapatid, amen? Perfect. Amen? When we say perfect, complete deliverance, amen? complete deliverer, absolute savior. Ayan, ibig sabihin yan. Amen? Bakit po sure deliverance from the power of darkness? Because the, ito uh, po yun, the absolute savior. Our savior is absolute. Amen? Complete, kapatid. Amen? Siya po ay perfect. Walang kulang. Amen? May kakayanan na tayo po ay iligtas. Amen? Kaya, Salamat po. Kaya po, ang Panginoong Yesus, i-value natin ang Panginoong Yesus Kristo sa ating buhay. Pahalagahan natin, kapatid, yung ating pananampalataya sa Kanya. Amen? Kaya po, bagong lahat, ito po meron akong tanong, why is our deliverer able to set us free? Ayan. So, yan po ibig sabihin eh. Sure deliverance from the power of darkness, the perfect de uh, deliverer. Ayan. Why is our deliverer able to set us free? Bakit kaya, kapatid? Ayan po pag-aaralan din natin Amen? para po mas maintindihan natin. Sabi diyan, the, the image of invincible God. Ayan, siya po ay larawan ang ating Panginoong si Kristo kapatid. Bakit siya may kakayanan, kapatid na tayo po ay tunay na na maililigtas kapatid. Amen. Sabi diyan, the image of invincible God, ang ating Panginoong si Kristo. Amen? Yes ang ating Panginoon sa Kristo ay naging tunay na tao. But siya po ay, may sabihin, kaya nga sabi, nagkatawang tao, meron siyang pinanggalingan. Sabi ng salita ng Diyos, men, sa pasimula pa, naroon na ang salita ng Diyos. Ang salita ay kasama ng Diyos, at ang salita ay Diyos. At ang salita ay nagkatawan tao, according to John chapter 1, kapatid. Amen? Na itong, itong Panginoong Isokristo, Yes, bagamat siya'y naging tunay na tao, bagamat siya'y tunay na Diyos. Amen? Kaya po, napakahalaga niya. Sabi doon, kapatid, the image of uh, invincible God, kapatid. Siya po'y larawan, siya po'y likeness. Siya po'y match, kapatid, likeness of our God. Amen? Amen? At makikita po natin, at pag-aaralan natin ang buhay ng Panginoong Heso Kristo, maikita natin sa salita ng Diyos, kaya maraming hindi nakakalam ano ba, sino ba ang ating Panginoong Heso Kristo. Amen? Yes, siya po ay nagkatawang tao. Amen? Bagamat siya ay Diyos, siya po ay nagkatawang tao. Hindi siya nagpumilit na Diyos. Because of His love for us, kapatid. Amen? He saved us. Amen? Bagamat siya ay walang kasalanan na ituring makasalanan. Amen. Ang maipako ka sa krus, isang nakakahiyang parusa, tinanggap niya para sa atin. Para lang po ikaw at ako ay mailigtas sa pinaka matinding virus sa mundong ito. Yan po ang kasalanan. Amen? At ang tawag dyan is darkness. Amen? So, ito po ay uh, sabi dyan, ito po, sino po ba yung ating Panginoong Yesus? Sabi dyan, all things were made by Him. John 1, Amen? So, ang sabi po diyan, kapatid, lahat ay uh, nilika sa pamagitan niya. All things were made by Him. Yung Him na yan, that is our Lord Jesus Christ. And without Him was not anything made that was made. Amen? Hindi maililika ang mga bagay sa mundong ito o wala itong mundo na ito, kapatid. Amen? So, ano pong tinuturo sa atin? All things were made by Him. Amen? Ang lahat po ay nilika sa pamagitan niya. Kung ano man na nakikita natin ngayon, nilikha, nilikha ng Diyos. Nilikha ito sa pamagitan niya. Nalikha ito sa pamagitan niya according to God's Word. And that is our Lord Jesus Christ, kapatid. Amen? Sabi diyan, Christ as the Eternal Son holds the priority. Amen? Our Lord Jesus Christ, the walang hanggang anak ng Diyos, kapatid, holds, holding the priority. Hawak niya yung mga bagay na, the supremacy, the importance. Amen? Kumbaga, the right of ways. Yun. Siya may karapatan. Hawak niya lahat ng karapatan. Yun. Ganyang katindi po ang Panginoong Yesu Kristo. Amen? Bagamat siya ay nagkatawan tao. Amen? Siya ay tunay na tao. At siya rin ay tunay na Diyos. Amen? Sabi diyan kapatid, Christ created all principalities and powers according to ayan, verse 16, kapatid. For by Him were all things created that are in heaven and that are in earth, visible and invisible, whether they be thrones or dominions or principalities or powers, all things were created by Him, that is Jesus, and for Him, siya lamang, kapatid, ang ating Panginoong Yesu Kristo lamang. Amen? Amen? The image of invisible God. Amen? Kapatid, kaya, nawa lumago tayo sa pagkakilala sa Panginoong Yesus. Makita natin, mean, why John choose to live a pure life. Amen? Dahil po sa kanyang uh, pagkaunawa sa pag sa, pag sa pagiging anak, at alam niya kung ano ang meron, gantimpala at anong mangyayari, kapatid. Amen? At eh, yan may, may katotohanan sapagat ito, nakikita natin who is Jesus Christ is, kapatid. The image of Invisible gun. All things were made by Jesus Christ, kapatid. Amen. Christ, kapatid, holds the priority. Christ created all principalities and powers, kapatid. Sabi diyan, He is then far above them. Higit siya sa lahat. Sa lahat ng mga principalities, ng mga power, kapatid. Men, siya po ang higi, may higit sa lahat, kapatid. Amen. For by Him were, were all things created that are in heaven, man, in the earth, visible and invisible, by they be thrones, dominions, principalities or powers, kapatid. Siya po ay He is done far above them, kapatid. Siya po ay nakahihigit sa ating Panginoong Susmen. Pwede natin sabihin, walang katulad. Kaya may kantang ganun eh. Minsan, hindi natin nakita kung gaano kalalim yung kanta na yan. Wala kang katulad. Diba? And it is true. Pag nakita natin ang salita ng Diyos, ito po, nagpapakilala sa atin. Amen? Na ang ating Diyos ay walang katulad. Sabi diyan, kapatid, He has triumphed over them. Ayan. Napagtagumpayan niya ang lahat ng mga ito. Principalities, power, kapatid, lahat-lahat. Lahat ng kaharian. Amen? ng kariyan ng Panginoon natin ang nagtagumpay. Ang Panginoon natin ang siyang nagtagumpay, kapatid. Men, sabi diyan, kapatid, the power of darkness cannot stand against him. Walang laban ang kapangyarihan ng darkness. Walang laban ang kapangyarihan ng, ng virus ng kasalanan na siyang pinakamatinding virus. Amen? Minsan nakakalimot tayo. Maraming ngayon ang talaga. Ngayon. Maraming na-discriminate dahil sa takot dito po sa virus ng ng COVID-19. Pero po dun sa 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 virus ng kasalanan, parang amen, hindi natatakot. Amen. Napakabilis gumawa ng taong ngayon ng kasalanan at maraming tao ngayon ang namumuhay sa kasalanan. Kaya nga isa sa nara, uh, sa mga pag-aaral na ikita natin, by God allow COVID-19 amen to prepare us amen, And also, to change our lives kapatid to give us a chance amen kasi nais ng diyos nakita ng diyos eh sinasabi ko po ito nakailang meetings po ako sa lahat ng uh, sa lahat ng health center ng barangay Salawag at sa lahat ng mga president ng bawat subdivision napakaraming higit sa tatlumpu, kapatid ang head ng uh, presidente ng ating ano at na-share ko po nakapag-share po tayo amen kung gaano makikita natin kapatid na ito pong uh, salita ng Diyos kapatid amen alala nila sa covid-19 virus amen amen napakahalaga nais ng diyos na kilalanin natin siya kaya yan po ang magandang tinuturo ng covid-19 inalaw ng diyos yan kasi gusto niyang mahayag siya kilalanin siya sa buhay gusto iparanas ng diyos ang kapangyarihan gusto iparanas ng diyos ang pangangalaga only god can care for us at COVID-19. Amen. Kaya yan po ating dalangin. Bawat araw we are protected, we claim that we are protected by God's power. Amen. Laban sa virus ng uh, ng uh, COVID-19. Walang sinabi ang COVID-19. Kung kaya niya tayong proteksyonan iligtas sa pinakamatinding virus ng kasalanan kapatid. At yan po ang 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 pinakamatinding virus sa mundong ito ay virus ng kasalanan. At kaya po, yan po ang nakita natin. Kaya sa lahat ng virus, wala tayong dapat ikatakot. Kaya tayong protection na ng Diyos. Amen? At marami tayong dapat maintindihan. Amen? Kung tayo man ay nakaranas ng virus, ng COVID-19, kapatid, amen? Yan po ay uh, makikita natin, kinakaharap ng marami ngayon. Amen? Ay kita natin. Kaya po, dito po sa ating pagtatapos, gusto ko pong minsan pang let's have concentration and focus dito po sa ating conclusion, kapatid. Amen. Meron po akong tanong dyan. Amen. What is the biggest problem at COVID-19? Amen. Ano po ba ang ang matinding problema ng COVID-19? Amen. Siguro sa iba, sabihin yung yung maapektuhan ka at mamatay. Amen. So marami po ang nakikita nating lumuluha. Ayan. Grabe ang pagluha, ang pagdalamhati, agonizing, dahil naapektuhan. Amen? At yung iba, kapatid, namatay, namatayan. Amen? Kaya yan po yung bagay na, ano, na talagang iniiwasan. Amen? Kaya nga sabi ng iba, magpalakas tayo sa ating immune system. Huwag tayong kuma matakot kumain. Eh, maraming diabetic, iwas sa pagkain. Sabi doon, eh, okay lang na uh, tayo ay uh, uh, pagkain ka ng kain, ka, mabutulan ka ng paa kaysa maputulan ka ng ulo. Yan ayan po ay usapin sa labas. Amen? Kaya talagang isa sa makikita natin, sa panahon natin, sa naikita natin sa maraming tao ngayon, at COVID-19 kapatid, what is the biggest problem at COVID-19? Somehow naikita natin yung uh, maapektuhan at uh, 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 tayo po ay mamatay amen yung kamatayan amen namatay dahil sa covid-19 pero ito po napakahalaga itong conclusion natin to so, what is the biggest problem at covid-19 ito po the biggest problem is not dying from a virus especially at covid-19 alam niyo po very important po ito amen The biggest problem is not dying from a virus. Amen? Ano po ba ang tinuturo ni Lord ngayong umaga, kapatid? Sa message na ito, kapatid. What is the biggest problem, kapatid? Lalong-lalo -lalo sa COVID-19. Amen? The biggest problem is not dying from a virus. Ano po ang biggest problem? Ito po, kapatid. The biggest problem. At maintindihan natin, lalo sa ating mga mananampalataya, Amen? na tayo po ay kumilos, tayo po ay let's value our faith, Our relation sa ating Panginoon, sa ating Diyos. At uh, patuloy nating sabi nga, eh, patuloy nating uh, magpakasipag tayo. Amen? keep busy sa paglilingkod sa Panginoon, kapatid Why? Ito yung inaagapan natin. Amen. Ito yung inaagapan natin. The biggest problem is not dying from a virus. The biggest problem is dying without Jesus. Yan ang pinaka malaking problema, kapatid. Amen. Kung ikaw ay nahawaan ng virus but we ha you have Jesus at namatay ka ay kapatid hindi kaluhaan hindi ka kawawa Amen? wala ka mang virus pero kapag dumating po sa atin ang kamatayan without Jesus that is the biggest problem yung mamatay na walang Kristo sa puso. Amen? Kaya ngayong umaga, kapatid, I encourage all of you. Amen? Amen? Kumusta po ba ang buhay? Baka wala pa tayo, hindi pa tayo nakapagsimula ng buhay na tamang pamumuhay. Simulan po natin ang pagtanggap at pananalig kay Yesu Kristo. Tanggapin natin si Yesus bilang Panginoon na tagapagligtas. Buksan natin ang ating puso at buhay sa Panginoong Yesus. Tanggapin natin siya bilang Panginoon na tagapagligtas, kapatid. Amen? Sa buhay natin. Sigurado ka ba na si Yesus ay tinanggap mo at nagahari sa inyo, kapatid? Ikaw ba ay totoong mananampalataya, kapatid? Amen? Amen? Kasi ang totoong nanampalataya, sabi ni Lord, get back in serving the Lord once again. Ang totoong nanampalataya, naglilingkod sa Panginoon, kapatid, nawa ang ating pananampalataya ay hindi lang bukang bibig. Amen? Sabi nga doon eh, ano man ang ating sinasabi, ay akma yung ating ginagawa. Kaya makikita natin, when we say, we believe, we are believers of Jesus Christ, we serve God. God gave us a talent, para po makapaglingkod tayo sa Panginoon. Amen? So ulitin ko po, what is the biggest problem at COVID-19? The biggest problem is not dying from a virus of COVID-19, of any virus, but the biggest problem is dying without Jesus. Amen? Nawa, huwag nating hayaan na yung ating paligid, ating pamilya, tayo ay maglaho sa mundong ito without Jesus. Amen? Ang Panginoong Yesus ay according to Revelation 3.20, patuloy pong kumakatok ang Panginoong Yesus. Amen? Nais ng Panginoong Yesus, natanggapin, panaligan natin siya. Pagsisihan natin ang ating mga kasalanan, kapatid. suku Isuko natin ang ating buhay sa Kanya. Tanggapin natin siya at mamuhay tayo. Pahalagahan natin ang Biblia, ang salita ng Diyos. Amen. Na siyang magagabay kung paano tayo mamumuhay. At sinasabi doon, bilang mananampalataya, tayong lahat ay naglilingkod sa Diyos, kapatid. Ang sabi ng salita ng Diyos, keep busy. Hindi lang tayo basta naglilingkod, but nais ng Diyos maging masigasig tayo sa paglilingkod sa Panginoon. Saan tayo masigasig, kapatid? Amen. baka sa mga temporal things, amen. So ngayong umaga kapatid, tandaan natin, the biggest problem, kapatid, the biggest problem is not dying from a virus, but the biggest problem is dying without Jesus Christ, kapatid, sa ating mga buhay, amen. In Christ, our deliverance is sure. Sa panginoong Yesus kapatid, ang ating kaligtasan ay sigurado. Amen? So, tanggapin natin ang kaligtasan na yan, kapatid. Amen? check natin. God is forgiving God. Baka magamat tayo man ng palataya, pero nandun tayo sa maling buhay, hindi tamang buhay, marumi at may kasalanan, kapatid. Humble yourself before God. Amen? Let's confess our sin, kapatid. At asahan natin yon. God is faithful and just to forgive all our sin and to, uh, and, uh, niya lahat ng ating kasalanan sa ating mga puso't buhay. Like John, let us choose to live with a pure life, kapatid. Amen. Isiguro natin. In Christ, our deliverance is sure, kapatid. Amen. Rest your faith in this perfect deliverer, kapatid. Amen. So, tumayo po tayo sa ating pananampalataya sa ating, dito po sa perfect deliverer. Jesus Christ, our perfect deliverer, kapatid. Amen. Absolute Savior, kapatid. Perfect Savior natin ang ating Panginoong Sikristo. Siya lang makapagliligtas sa atin. Amen. Sa pinakamatinding virus sa mundong ito, ang virus ng kasalanan, na mahigit pa, mahigit pa sa virus ng COVID-19 na kinatatakutan ngayon, kapatid. Amen. And uh, tayo po ay uh, uh, itatag natin ang ating pananampalataya sa ating Panginoong si Kristo, the perfect deliverer, kapatid. Amen. So, salamat po muli sa Panginoon. Pray for me always, kapatid. Let's ask God continually to uh, to give us another message na magtuturo sa atin, magbago at magpala sa ating mga buhay kapatid. Amen. Uh, mamuhay tayo. Uh, let's live with assurance sa mundong ito. Huwag natin sayangin. Amen. men Ang ating buhay, siguraduhin nating mayroon na tayong Kristo sa puso. Amen. Manalig ka sa Panginoong Yesus. Tanggapin mo sa si Yesus bilang Panginoong Tagapagligtas. Maghahari sa sayong puso at ang iyong mga kasalanan kapag iningin mo ng tawad sinsiro patatawarin tayo ng Panginoon at bilang matutong mananampalataya, maglilingkod tayo sa ating Panginoon Jesus, sa ating Diyos. Amen. So once again, kapatid, sa Diyos ang lahat ng papuri to God, be all the glory. Palapakan natin si Lord. Amen. Amen. Tayo po'y manalangin. Father God in heaven, we give you praise, we give you glory and honor. Salamat muli, Panginoon, sa iyong kabutihan. Ingatan mo yung mga salitang yan sa aming mga puso. Salamat po sa mga salitang ito, Panginoon. Let all people, Panginoon, magpala yan Buha, magpala at magbago magbigay ng katagumpayan ang mensaheng yan tulungan mo kaming ingatan yan sa aming puso sa pangalan ni Jesus, in Jesus name we pray Amen, Amen sige po, tanggapin natin ang biyaya ng salita ng Panginoon may the grace of the Lord Jesus Christ the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with you all God bless you, God bless you